Magandang araw sa inyong lahat, uh, mga kapatid. JDB uli. Okay. Um, so, nung nakarang mga araw, di ba, naging uh, tampok talaga ng usapan, eto hong bagyo, di ba, si Christine. Alam niyo, para sa akin, hindi ho natin dapat lang pag-usapan dito yung bagyo, kung sino yung bagyo na yan, lintik na yan, ano yung mga naging epekto nito, di ba? Ang dapat din da natin ditong maintindihan din, bakit ganito na nga po kalala? Abay! Mismo nga ho ang ating presidente, eh. talagang puzzled na puzzled na talaga siya sa nangyayari na to. ba? Diba? Kasi nga ang problema natin, mahabang panahon po, wala ho talagang tumutok. Walang, walang advance na paghahanda ang ginawa rito. Kaya ang nangyari, yung mga existing natin na mga flood control, di ba? Panahon pa naman ni Apo Lakay, meron na niyan eh. Wala hong sumeryoso eh. Naging obsolete na. At ngayon dito sa panahon ni PBBM dito na po natin nararamdaman ang umigting pa na epekto ho ng climate change. Region 5 uh has first has, that was hit first at sakamabigat. Uh, unfortunately, re Region 5 was almost periphery uh, pa hanggang nasa gilid na nung ano eh tong coverage area ng storm. So pagpasok nitong center ng storm, pag-a-eye storm papasok na sa Northern Luzon, baka maging masyadong mabigat kahit kailangan paghandaan ng mabuti. And uh, we are doing everything we can to uh, get uh, assistance pre-position. That's that that always the key. For... 'Yon, 'yun ang gusto ko naman sa kanya. Natatawa lang ako sinasabi ni Duterte. Kinukumpara nila na sabi kasi ni digong dati dyan, during the typhoon you cannot give orders. ba? Diba? And this is what PBBM is doing. Na in -anticipate niya na pagpasok rito sa ganitong lugar, dapat naka, ano na tayo, naka pre na. Ang pre-positioning na tinutukoy niya doon is, kiyempre hindi mo, wala tayong kakayanan para basagin ng bagyo eh. Diba? We're not like China na may kakayanan. So ang uh, inano ng Pangulo rito is yung impact mitigation. wag namang maging malala. Kung oras nang dumating na yung pinsala, then maging mabilis yung paghatid natin ng tulong. Kaya nga ang naalala ko ng January pa lamang yan, uh, last year, sinabi niya na, na dapat kayong mga DSWD, yung mga regional offices nyo, punuin nyo na ng mga pang-ayuda natin, ng no, mga boxes na yan. Para pag oras na kinailangan, hindi na bi biyahe coming from the central office na sometimes ang dadaanan, barado rin dahil napinsala rin ng baha, ng bagyo. Yun po yung discarding ginagawa ni PBBM dito. Okay? We have to focus specifically on flood control. Correct. We have to focus specifically on flood control. Kasi tignan nyo naman po ito. Yan. Ito ho ang Naga City. Hmm. ba diba? Ang kagayan. ba diba ang kagayan din sa Norte? Nagkakagalito rin sila. Central Luzon. Yung mga lugar dati na hindi ho pinapasok ng tubig baha, na hindi binabaha. Eh ngayon talaga namang nilulubog na rin. So tingin ko hindi lang ho ang gobyerno ang tingin ko na dapat eh maksyon din dito. Okay? Maging yung mga tayo rin, mga residente, mga nagpapagawa ng bahay, aba Alamin niyo kung ano, alamin niyo kung yung lugar na matitirahan ninyo, uh, prone ba ito sa mga flash floods, prone ba ito sa baha, di ba? So after this live mamaya, meron akong ipo-post na link. Uh, ilalagay niyo lamang po doon sa website na yun yung address ninyo and then ma-check niyo na kung yung lugar po ninyo ay prone sa uh, sa landslide, Uh, flash floods o kaya naman eh, itong mga bahabahan na to ganyan kung prone ba kayo in my place ito kahit mataas kami um yes prone kami nakita ko na doon kasi malapit kami sa San Miguel River at yun nga po nung isang bagyo na yung sinundan nito ni Christine malakas pinaapaw noon yung mga dike at ako parang uh, halos kala ko nga maguundo yung itsura ito naman si PBBM nung bumisita ho sa Naga City yan. Kahit talo po si PBBM dyan sa Bicol, sa Naga City, maliban sa Masbate. Tingnan nyo naman. ba? Diba? Mas ramdam ngayon ng mga Bicolano, ng mga kauragon ko, ang ating gobyerno. ba? Diba? Pinagkaguluhan si PBBM dyan. Oh, ilan lang yung sa mga kinuha ko. Now, tuloy natin yung sinabi ng Pangulo. Marami naman tayong mga uh, plano for the rest of it, but we have to focus now on flood control because flood control, kaya nga doble, sobra na yung tubig eh. Hindi na talaga kaya. Kahit na, may flood control naman tayo eh. Pero hindi kaya yung ganito kadaming tubig. Eh, hindi talaga kaya. Kasi never naman, walang forecast na ganito eh. Eto, climate change talaga ito. This, uh, this is all new. So we have to come up with also new solutions. Yeah. Uh. Okay. Y yun ang gusto ko sa presidente, di ba? Hindi lang yung uh, kinikilala niya yung problema, kung ano yung dumating. Kung hindi, tinitignan niya, uh, tawag dyan, ano yung gagawin nating solusyon? Alam niyo, para sa akin, maging ano na ito, maging uh, total siya naman yung presidente na nakakaintindi sa climate change at panahon niya ngayon, ay eh, maging legacy na po niya ito. Yun naman yung papilihatan ni PBBM, eh, di ba? Tignan nyo na lang yung tulay nung nakaraan na binuksan doon sa Lanao. Tama? Sa Mindanao. O. Na-conceptualize ito noong panahon ng tatay niya. Problema lang kasi mga pondo at yung mga bandido, yung mga rebelde sa Mindanao Nakapag kapag may proyekto ang gobyerno, e eh sinisira nila. Tapos iyak sila ng iyak. Hindi sila tinutulungan ng gobyerno, walang development. ba? Diba? So napondohan ito noong panahon ni Duterte na simulan. Tapos sa panahon ng anak nung nakaisip doon po nagka-ribbon cutting. <laughs> 'Di ba? So nitong ano, nitong uh, nitong problema rin natin sa baha ngayon. 'Di ba? So hindi na po natin magagawa yung pagbubukas ng para niya kay spillway, 'di ba? Mahirap na. At saka ano na, tawag dito, masyadong maraming tao na ron. So they come up with uh, different plan na magkaroon tayo ng imbakan ng tubig. Ganon yung ginagawa ng Pangulo eh. So sa akin lang, sana nga po talaga eh pan ano? Uh, yan po mag-focus diyan. Buti nga narinig ko na ngayon sa Pangulo natin na mag-focus tayo ngayon sa flood control. Kasi po, wala pong investments na papasok sa atin dito. Wala pong uh, bilyonaryong mamumuhunan sa sariling bansa kung lahat po ng mga yan ay nawawipe out lamang. Diba? Ito yung sa

ba? So dito, may may inam nga po rito yung mga nagpapagawa ng bahay. Eh magkaroon na ng mga second, third floor, ganun. Kahit na bakante yung ilalim, 'di ba? Basta masigurong maganda yung mga mga poste, yung pundasyon parang pagka nagkaroon ng bahaan, eh dadaan lang sa ilalim yung ano, yung baha. Oh. Noong panahon ng mga ano, panahon ng mga kasila nung araw, Ganoon naman yung mga bahayan natin eh, di ba? Kaya lang noon, garahian ng mga kalesa yun eh. So, palagay ko dapat ganun na rin ngayon. Yung pinakailalim, yung first floor, imbis na ito ay tirahan, di ba? Eh, poste lang yan, bakante lang yung ilalim. Doon na lang kayo magparty-party kapag maganda maganda panahon. Di ba? Pag panahon ng uh, yung mga sasakyan ninyo, i-elevate nyo na rin yung parking nito. Yun ang pinakamaganda. Di ba? Yeah, that's correct. Sa BGC, di ba? May meron silang kaya hindi sila binabaha. Meron silang uh, imbakan ng tubig, No, habang nagkakabagyohan, di sila naglalabas ng tubig. Kapag ito naman napuno at malawang malawang, tapos na rin yung bagyo, unti-unti nila itong nilalabas. At nagagamit din nila yun, eh, mga pandinig pandilig ng halaman. Hmm. Doon sa Candaba, Candaba Swamp sa Pampanga, yan yung isang binisita rin noon ni PBBM at nagka-diskusyon nga sila nung ni Congresswoman May uh, York yung apelyido. nag ano sila, nagdiskusyon sila doon. Uh, inexplain in-explain ng Pangulo na dapat eh, itong Candaba Swamp, wala namang mababawasan ng trabaho. Kung hindi, mas palalalimin natin, correct sa Pampanga yun, Lori, uh, palalalimin yung, ano, yung swamp para mas maraming tubig ang makukontain nito. Hindi agad-agad ito dadaloy dun sa mga mababang lugar na parte ng Bulacan. Kasi sinisisi nila itong ano tong uh, New Manila International Airport ng San Miguel na itinayo roon. Sabi naman ng San Miguel, hindi naman kami kasi bago pa ilagay yan, magkaroon ng airport diyan, matagal nang binabaha ang Pampanga at ang Bulacan. Ano ang problema? Sabi niya, yung mga ilog barado rin, mabababaw na masyado. So palalalimin namin yan, libre na kagaya ng ginawa nila sa Pasig River lilinisin nila ito at palalimin. Now, sa Pangulo naman, ang gusto yung mangyari, palalimin yung Candaba Swamp. So, yung mga, nabubay, yung mga hanap buhay roon, mga pangisdaan nila, ganun pa rin. Ang kagandahan lang ay mas napababaw. Kasi marami ng burak yan eh. Maging ang Laguna Lake, dapat po. Hinuhukay na rin yan. Dapat yan eh. Ano yan? Uh, kasi di ba merong lumabas na balita kamakailan na yan po ay eh, merong pumasok na investment na magkakaroon ng mga solar panels na nakilalatag dyan sa ibabaw. Eh dapat po yan. Palalimin na rin yan. O, hukayin yan yung, ano, yung Laguna Lake. ba? Diba? Wala eh. Marami hong ano ngayon. Maraming kalat. Ika nga na kailangan linisin si PBBM. Nang nakita kasi natin sa nakaraan, eh puro ngaw-ngaw eh. kayo diba? Ngayon yung mga alagad nila naghahanap. Nasaan yung flood control ni PBBM? Yung 5,500. Oh my goodness. <laughs> Gra ano eh, sabi ko nga eh, grabe naman kung ano, grabe naman kong mag walk, kung ano. After this live hanapin ko rin yung link na yon nung uh, tawag diyan noong uh, isang account na nandun kasi yung mga flood control projects ng gobyerno natin. Okay? Pababakitita niyo 'pag pinaghiwa-hiwalay ko na tong mga topic natin. Tingnan niyo yung ano ha, yung baha. Pa, pero sana nga, wag wag na tumaas to. Hindi tayo dito sa tumaas pa. Oo. Uh, Ito tayo sa tumaas. Grabe. Pa, may may, may nakakatawa. Kawawa yung baba. Tingnan mo, kaharangan. Nakapunta ho kasi ko rin dyan sa Talisay, Batangas, gawa ng, ng unang naimbitahan kami ni Beatrix Luistro na pumunta. So, kasama kami sa pag-iikot niya na ang hobby pala niya ano eh kapag ka pag dito kapag ka weekends hindi nagpapahinga hindi nagsiyesta ini kahit kapapanalo lang iikutin niya yung mga barabarangay aalamin niya kung kumustahin niya yung mga nasasakupan niya eh ang lawak niyan kumbaga ano yan eh ito yung second district nandito sa gitna yung Batangas City so, Batangas City eh separate ano na to dati sakop yan but since 26 1996 humiwalay na yung Batangas City naging sariling naging isang uh, naging lone district na yan so tatawirin niya yun pupuntahan niya yung mga mga nasasakupan niya yan ganun ang ginagawa niya ito pa yung isang video Ngayon, diyan nga po sa ano, sa epekto na 'yan. Again, akin sa akin lang dapat gyan po seryosohin ng pangulo. Now, issue. Ah, uh, yung mga nasa DPWH lintik na mga 'yan, 'di ba? Yan yung ano eh, yan yung mga laging salarin eh. Isipin niyo, ano ang laki na ng budget na binitawan ng gobyerno diyan. 'Di ba? Maging nung panahon pa nung nakaraang administrasyon. Oh. Eh, so, hinahanap na nga anong nangyari, nasaan na napunta yung budget, 'di ba? Uh, let me share this something. Okay, so may mga ano naman, may mga tao tuloy na hanggang ngayon naghahanap ng budget. 'Di ba? Ito sa Bicol Region, hinahanap nila 'yan sa anapunta since 2022, 2023, 2024. Ang tanong, bakit mula 2022 lang wala bang budget nung nakaraang mga panahon? 'Di ba? Be fair. Oh, kasi 'yun completed 6 years 'yun eh. So hinahanapan din po nila si Pulong sa anapunta yung 52 billion, kala ko 51, 52 billion. Diba? From 2019 to 2022, yung ter ng term niya. Hmm. Ngayon, uh, ito ho, yung mga naghahanap. Ito yung sab sinasabi rin sa page ng UNITEAM. Saan matatagpuan ang mga flood control projects ng PBBM admin? So, mula raw po ng July 2022 hanggang May 2024, nasa 5,521 flood control projects nationwide ang nakompleto na. Ilan sa mga nakompletong flood control projects ay nasa NCR. Ito yung sinasabi ko eh. Hindi namin naramdaman sa NCR nung magbagyong Karina. Bakit? ba? Diba? Region 1, hindi rin nila naramdaman. Region 3, 4A, eh, and then Region 5, hindi rin nila naramdaman. Kita nyo yung kabikulan ngayon. Bakit hindi po nararamdaman yung mga flood control? Kasi yung mga flood control na yon base doon sa Senate investigation, patsi-patsi, repair-repair ang nangyari. Tignan nyo ito. Yan. Hindi pa po si PBBM ang presidente. Ito hong mga ilog na to na mga napinsala ng lahar. Yan. Sinisemento nila yan mula pa nung panahon ni Gloria Arroyo. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila yan nakukompleto. At putol-putol. Tignan nyo. ba? Diba? So, syempre, kapag ka inabot yan ng ulan, tuklap lahat yan. Hmm. Tignan nyo naman ito, nakapahiga. ba? Diba? So nung araw, nung araw yung mga yan yo, oh, tingnan nyo, Ang bababa lang yan. Nung araw, umuubra yan na nakakakontrol ng baha. Di ba? Pero dapat ngayon po, na alam ko mayroong mayroong isang video. I don't know kung napanood niyo yon. Uh, past few days sinabi ng pangulo na, na ang dapat na ay eh, mas matataas po na mga ano ng mga flood uh, wall yung mga harang na ganyan mas matataas ang kailangan natin. Etong lugar namin, kung hindi ito po ay tinayo yung etong gilid ng San Miguel River, itinayo po yung mga ganito, yung mga dike, panahon ni Apulakay. Pababa kasi talaga yan eh. Ngayon, tinambakan ng lupa pagkatapos na maitayo ito. Talaga solid ho yan pag ganun no. Yung pag yung nilagay doon at yung mga bato eh hindi halos mayapos ng isang tao. Sobrang lalak ang laki. 'Yun ang mga isinalansan. Tapos mataas parang mga 5 feet mula ron sa level ng lupa ng kalsada. 5 feet pa yung itinaas. Kaya very seldom na umaapaw ito pag bagyuhan. Talagang mga extraordinary bagyo, yung mga habagat talagang malalakas, yun lang yung nakakapagpaapaw doon. Kala ko nga nung nakaraan, mag-uundoy. Ganun. That was the last time na nangyari yon na umaapaw. So, yun ang sinutukoy po ng Pangulo natin. Kasi eto, tignan nyo naman, Diyos ko po, ang kikitid, oh, ang liliit. Diba? Maswerte nga tayo, meron tayong presidente yung nakaka-intindi sa climate change eh. Hindi katulad ng mga nakaraang administrasyon. sus Mario 'di ba? Obsolete. Reyes sabi ni kinukumpara sa kanila dalawa. Uh, you do not give orders on the day of the storm, that is stupid. Wala ka nang ibigay na order kasi ang orders na ibigay 2 to 3 days ahead. You do not give orders on the day of the war. Correct. 'Yan ang naman ginagawa ni PBBM now. Ito yung uh, sinabi Ah uh, kinumpara nung archlight na kikibulo yan eh. I'm feeling a little hope helpless here kasi wala tayong magagawa. All we can do is sit uh, tight, wait, hope, pray that there is not too much damage, that there are no casualties, and go in as soon as quickly as possible. Tama naman yun eh. Ito yung ano, ito naman po talaga yung ideal, di ba? Uh, ito, ang uh, reflection nito, eh mismo nakatutok talaga sila. oo 'di ba? Tsaka sabi nga niya, meron na dapat tayong prepositioning kasi pagpasok ng bagyo, pinaka sentro nito tatama na rin yung unahan niyan doon sa may parte ng norte, dapat naka-prepositioning na, tayo. So that was the uh, ano, uh, pareho rito sinasabi ni Digong na dapat, di ba, you give orders. Okay, PBBM, eh, mas maaga. Di ba, pareho lang ang sinasabi nila lang talaga ang uh, ugali nito ni Archlight. Ngayon, eto. So, yung mga naghahanap. Diba? Hanap ng hanap ng ano, ng uh, kahandaan daw, lalo si Aklang Hari Roque. Ngak-ngak na ngak, ngak, ngak Okay. So, sabi rito, uh, yan, Manila, Philippines, Duterte is under fire over his government's response to Super Typhoon Rai which last month ravaged the archipelago, leaving more than 400 people dead and displacing over a million. So, sino ba yung Typhoon Rai yan? Si Odette, mga kapatid. Okay, bagyong Odette yan. So, yung uh, sinasabi nga nila, di ba? Iba ho kasi yung kinukudalang eh. Now, ang problema doon, siningil din po siya ng mga tao doon sa sinabi niya. Kasi nung bagyong Odette, hirap na hirap ding makapa, makapenetrate yung mga ayuda nila. Hirap na hirap sila. Di ba? Ang tanong, ano ang na-realize niya pagkatapos ng incidenting ito? Di ba? Wala naman tayong nabalitaan doon eh. Maski ako noon, nagulat nga ako nung, nung uh, kasi ang PCOO may ibinababa ng mga ano, mga code cards. Nandun, ang liliit ng letra, napakarami ng mga nagawa. Tapos nandun yung mukha niya na malaki. Oh. Ang daming na, na produced na, flood control, mga ganun-ganun. E ngayon, kung marami naman nga kako ka talaga na nagawa siya, di ba? Bakit hinahanap pa natin? Hinahanap niyo pa yung, ano, yung efficacy nung 5,500 na completed at ongoing flood control projects ng kasalukuyang administration. ba? Diba? So dapat wala tayong problema ganito. Noon pa lang, solve na ito pagkatapos pa lang nitong bagyong udet. O, tignan nyo to. Okay. So eto, mga nakakomplete na ng 6 years at nakaranas sa mga matitinding epekto ng bagyo o ng climate change. Eto kay Pinoy, extraordinary talaga to, bagyong Yolanda. 'Di ba? Etong uh, bagyong Ondoy, 11.1 billion, 671 yung namatay. Kay Duterte, etong si Odetteong 2021, 51.8 billion, 410 ang namatay. 'Di ba? Kay tiray talaga 'yung pinakamalaki. Dito naman so far no kay PBBM, itong bagyong Christine ngayon, 1.5 billion, 60 yung namatay lahat-lahat. 'Di ba? Dito sa kanya, naiintindihan ng pangulo, yung dapat nang gawin dyan dapat lang po yung mga taga DSW, uh, DPWH at taga DBM na mga galing pa sa nakaraang administrasyon, uh, Mr. President, pagsisipain nyo na. Kasi hindi magkakaleche-leche yung mga trabaho. Di ba? ba? Hindi magpapatsi para lang may mai-report sa inyo kung hindi ho nagsasabuatan ang DBM at saka ang DPWH. Now, going back to this. Sabi ito, uh, Build, build, build infrastructure projects hallmarks so the Duterte administration, okay? Sabi rito, as of March thirteen uh, thousand, tama ba? O 10,917 thousand uh, flood control parang 13,000 hmm. have been completed. Bakit hindi natin naramdaman? <laughs> Ito pa eleven thousand three di ba? Hmm ayomanan. yan, Okay? Ngayon, sabi ko nga, tignan natin nyo. Ito yung problema nung kampi nung ano yung hearing nila sa Senado na tawag dyan uh, nila Senator Amy Marcos dahil nga hiniring nila, inimbestigahan nila yung 5,500 na sa isang araw eh para mahigit isang bilyon daw yung nagagastos ng uh, DS ng uh, ng uh, DPWH dyan sa flood control projects na yan. Alam nyo, ito nga kay Duterte nga eh. Hindi ko sinasabi na wala nga ba talaga, di ba? Pero kung meron naman sana, eh ng mga DDS. Bakit hindi natin maramdaman ang efficacy ng 11,340 flood control sa buong bansa? Lalong-lalo na mismo sa kanyang teritoryo doon sa Davao. Di ba? <laughs> Mula nang maupo siya, pinag-uusapan na yung baha dyan palagi Hanggang ngayon, baha pa rin Number one na project nila, repair-repair ng mga kalsada Gumawa ng kalsada, iisa ang contractor, sila Bongo diba? Pero bakit ganun pa rin, nagbaha Ang laki na ng pondo nung anak, 50, 52 billion Naging presidente na siya, pero bakit ganun pa rin no, Diba? So kung kukudahan ninyo yung 5,500 kasama yung ongoing na current administration, ano naman, tingin ko mas, uh, mas may justice naman. Pati ito, hanapin din natin. Di ba? Yung uh, ganyang karaming flood control. Oh. Patsi-patsi din eh. Yun nangyari eh. Di ba? Kasi kailangan po natin talaga rito, maging effective talaga na yung magiging response na ano na hindi kayang I mean, hindi kayang uh, apawa ng tubig dagat kasi yung mga nagiging pagbaha po yung iba nanggagaling po doon sa mga kabundukan yung tubig di ba pababa now yung doon sa mga kabundukan na nanggagaling na tubig diyan kasama yung mga troso DENR Mr. President ano po ang ginagawa ng DENR natin di ba dapat eh, hindi ko sinasaksihan sila na sila sa rin but ang sinasabi ko po dapat may balita na po kayo sa taong bayan. Ano ang ginagawang hakbang dito ng DENR? Bakit tuwing may bagyuhan, rag rumaragasa ang tubig galing kabundukan kasama ang troso? ba? Diba? Bakit yung kada bagyuhan ganyan? Hanggang mawala yung baha, ay yung ulat, kulay brown yung tubig galing sa bundok, unti-unting na wash out. Tapos magtutumbahan yung mga puno, kawawa yung madadaan ng mga bahay. Diba? Flood yung, yung mga highways natin. Oh, tapos yung iba naman po yung mga nasa tabing dagat binabaha pinapasok sila ng tubig so yung katulad dun sa Navotas na merong floodgate di ba dapat i-review na nila yon effective pa ba yung floodgate na to yung level nito effective pa ba o kaya na itong apawan basta-basta nang uh, pag nag high tide ang tubig ang uh, ang dagat lalo na pag panahon na may bagyo 'di ba? Ngayon, yung sinasabi nila na pinagtatawanan nila yung sinasabi ni PBBM na yung uh, floodgate na binangga ng barko. Alam niyo totoo naman talaga yun eh. Totoo yun eh. Ito. Ito, 223, 24, Eh, po yung barge. Okay. Yan yung bards. Na apat po na bards yan. Pinilit, low tide yan eh. Pinilit nila na itong uh, fishing trawler, crawler. Na yung barko na yan. Pinipilit. Pinipilit na makapasok. Hmm. Sisira na ang gate. Yun. Pinipilit po nilang papasukin yan. Itinutulak e, at hinihila nitong apat na bards. Ano nangyari po ngayon, kasi meron niyang gate, merong flood gate yan, na tumataas kapag ka, uh, high tide para hindi pasukin ng mga taga ng botas kataasan nila yan At ngayon ang problema rito pagka um, hindi naman nila kailangan yun ibababa nila yun para malayang makadaan ng mga sakyang pandagat e low tide eto pinilit nila imbis na maghintay pinaghihintay yan eh yung barko na yan eh, ayaw Ang ko yung mga yan, pinagbabayad Sisira ng gobyerno. Yung uh, kumpanya ng apat na, na guards. Yung guard namin na i ayaw. Gusto birahin. Ayan. Ayan. Cyber engine. Apat na, apat na tagboot na ang at in guards, sorry, tagboot. Ayan. pinilit nila Pinilit talaga Pinilit nila ang masira ang gate. Mm. Alam ko na repair yeah, na 'yan ka. eh. Ngayon, ano ba yung sinasabi nila dyan? nung bagyo nung Bagyong Karina. Yan yung nagpabaha rito sa atin sa amin sa Metro Manila Yung tubig kasi diyan, 'di ba sinabi ko na ito sa inyo, nakakapagtaka bakit yung tubig eh napakalinaw. Oh. Usually kapag ka ganyan galing ng bundok, kulay brown yung tubig. Pero bakit ito nangyari na naman sa amin na parang tubig na ano, tubig ulan, malinaw na malinaw yung pumapasok na tubig rito. Di ba? Yung tubig ng ilog, na inapawan, hindi na humaitim, pati, to, pati yung ilog luminis na, na hugasan. Kasi pumapasok na rito, correct uh, BJ Gans, galing sa dagat na. At mismo yung mga tagarian, eh, affected rin sila kasi nga binaharin sila. Kaya nga ang naging remedyo dyan eh, na kinainisan nila, naglalagay ng sandbag. Oh, so, yan, pinuntahan din po yan ni PBBM. Nakita rin niya yan. Kaya nga, sinabi niya eh, na isa sa mga naging dahilan kung bakit eh, nagbaha ang Metro Manila nung Karina dahil nga dyan. Pero nitong nakaraang bagyo, di ba, nagkaroon kami ng signal number 2 kung di nagkakamali. Wala kaming baha. Gahanap pa nga akong baha, di ba? Punta pa ako ng Marikina, Marikina Riverbank. O. Di ba? Kaya kay PBBM, sana eh maging uh, legacy ni PBBM yung ano yung uh, yung response at i-modernize na nila itong mga itong mga flood controls natin. Talagang kailangan, kailangan na. Yung nakarang administration, ang nangyari, patsi-patsi, uh, repainting, katulad <laughs> yung dun sa may Pasay, sa so, Mario Joseph, kinontent pa namin noon, pinaganda na. Yan, lagyan pa ng ibang mga kasama kong vloggers, build, build, build. Nakala tuloy ng iba, wala talagang floodgate doon. Eh, meron, tagal na. Hmm, wala. Wala talaga po. O, di Wala talaga. Yung bandarito sa amin, nila Go Philippines sa uh, Araneta Avenue. sa so may e Yan naman ho, catch basin yan. Okay. Pero, ang bilis sumupa. In fact, nag-chat pa nga kami nung madaling araw ng kapatid ko. Sabi ko kay, ano, kay Kois TV, eh, ano, puntahan natin. Lalim na raw ng tubig. Lagpas gutter na. Sabi ko. I-ano natin, cover natin. para yun. Yung nagkatamaran. <laughs> Hindi, bibinubo binubuo ko sa bahay na cabinet. Ina-assemble ko. Pagpunta namin dun, wala na. Hupa agad. Hmm. Kinumusta ko pa nga si Go Philippines. Sabi ko, pre, kamusta? Ang uh, tasa naman ng tubig dyan. Sabi ko, oh, labas pa lang naman. oo oh. Sabi sumupa. Kasi nga ho, maayos na. Diba? Hmm. Yan ang kailangan natin talaga. And again, ako, papasalamat ako, meron tayong presidente na nakakaintindi sa climate change. Hindi yung uh, tawag dito, uh, walang ano walang nalalaman kaya walang walang nalalaman sa climate change kaya wala hong maayos o seryosong naging response kung hindi mga seminar seminar di ba repair repair hindi ho talaga dapat ganun sabi ko nga nung una naalala ko eh ang papel ni dating pangulong Duterte ay para ihanda ang landas, ihanda ang bansa para sa susunod na presidente. ba? Diba? Nasabi ko dati yon, Yun ang kanyang papel. He was just like uh, John the Baptist. Kaya lang, mali pala, hinanda tayo para sa China. Eh. Ewan.